Ayan guys, luto na ang ating banana cake. Kinuha ko na po yan sa rice cooker. Hi guys, welcome back to my channel. I'm Shella from D&S Lifestyle. Ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng banana cake. Ang mga ingredients nito ay all-purpose flour, eggs, sugar, baking soda, fresh milk, hinog na banana na nasmash ko na po, oil, asin or salt, at saka itong vanilla extract. So ngayon guys, ay paghahaluin na natin sila. Ayan na po ang ating finished product. Kain na po tayo guys. So kung nagustuhan niyo po ang aking banana cake, please like and subscribe my channel. At please, pakiclick na rin po sa ating notification bell para update po kayo sa aking next video. Thank you! Bye!